The story is about the secret of Capilay's Spring Park. Ang oasis ng San Juan, isang luntiang tropikal na paraiso na may Capilay Spring Park sa gitna nito. Ang kristal na malinaw na tubig ay dumadaloy sa isang malaking pool, sumasalamin sa gintong sikat ng araw. Ang matatayog na punong niyog ay banayad na sumasayaw sa hangin at makukulay na ibon ay nakadapo sa mga sanga. Sa di kalayuan, maririnig ang halakhak ng mga pamilya at magkakaibigan habang tinatamasa ang malamig at nakakapreskong tubig. Ang pook ng pagtitipon. Isang grupo ng masasayang mga taga-nayon at turista ang nagre-relax malapit sa gilid ng bukal. Ang ilan ay inilulubog ang kanilang mga paa sa malamig na tubig, habang ang iba naman ay nagpapahinga sa lilim ng malalaking payong. Sa likuran, marahang bumabagsak ang tubig mula sa isang maliit na talon na bumabalot sa batong may lumot. Isang payapa at kaaya-ayang tanawin ang bumabalot sa paligid. Ang pagdating ng tagapagsalaysay. Si Lola Magda, isang matandang babae na may pilak na buhok na nakatali sa maayos na bun, ay naglalakad patungo sa bukal. Suot niya ang isang tradisyonal na kasuotang Pilipino na may maselang burda at may hawak na bastong kahoy. Ang kanyang matatalino at mababait na mata ay kumikinang habang siya ay nakangiti sa mga batang sabik na nagtitipon sa paligid niya. Ang mausisang mga bata. Isang grupo ng masisiglang bata na may iba't ibang edad, nakasuot ng kombinasyon ng tradisyonal at makabagong kasuotan, ang nakapalibot kay Lola Magda. Ang ilan ay pinapaindayog ang kanilang mga paa sa tubig, habang ang iba naman ay sabik na nakayuko paharap. Ang kanilang mga muka ay punong-puno ng pagtataka at pananabik habang hinihintay ang kwento. Ang pagsisimula ng alamat. Isang malapanaginip na tagpo ang nagpapakilala sa alamat. Nagbabago ang tanawin patungo sa isang sinaunang nayon na napapalibutan ng luntiang gubat. May maliliit na kubong kahoy at usok na pumapailan lang mula sa isang apoy sa malayo. Ang mainit na liwanag ng mga sulok ay nagbibigay liwanag sa nayon habang papalubog ang araw. Ang pangalan ng mandirigma. Si Dato' Capilay, isang matapang at marangal na mandirigma na may bronseng balat, matatalas na mata, at mahabang itim na buhok na nakatali sa buhol ng isang mandirigma, ay matikas na nakatayo. Suot niya ang maringal na gintong at pulang baluti na may maselang disenyong tribo, habang ang kanyang pulang kapa ay malayang umaalon sa hangin. Hawak ng kanyang matitipunong bisig ang makinang nakampilan. Ang handog ng mga espiritu. Isang mahiwagang liwanag ang lumalabas mula sa malinaw na bukal, habang ang mahahalina at malaaninong nilalang ay unti-unting umaahon mula sa tubig. Ang mga espiritu, nakadamit ng dumadaloy na puting kasuotan, ay iniunat ang kanilang mga kamay bilang pagpapala. Ipinagkakaloob sa nayon ang walang hanggang sariwang tubig. Matikas na nakatayo si Dato' Capilay at magalang na yumuko bilang pasasalamat. Ang papalapit na panganib. Isang madilim at nakakatakot na hukbo ang nagtitipon sa malayo. Ang mainggitin na pinuno, nakasuot ng itim na baluti, ay nakasakay sa isang dambuhalang kabayo, nakatingin ng may inggit patungo sa San Juan. Pinatalas ng mga mandirigma ang kanilang mga sandata, naghahanda para sa pagsalakay. Ang papalapit na banta. Pabulong na nag-uusap ang mga taga-nayon sa takot habang iniuulat ng mga espiya ang papalapit na hukbo. Matikas na nakatayo si Dato' Capilay sa tuktok ng isang burol. Mahigpit na hawak ang kanyang espada at may matatag na ekspresyon sa muka. Palubog na ang araw sa likuran niya, nagbibigay ng kahil na liwanag sa buong lupain. Ang gabi ng pagsalakay. Isang malalim na kahil na liwanag ang lumaganap sa nayon habang ang kumikislap na apoy ay nagliliwanag sa gabi. Sumayaw ang mga anino sa dingding ng mga bahay at ang hangin ay nag-uumapaw sa mga nagmamadaling yabag at balisang bulong. Mabilis na kumilos ang mga taga-nayon, inakay ang kanilang mga mahal sa buhay patungo sa kaligtasan, habang matatag na naninindigan ang mga mandirigma. Ang kanilang mga anino'y matibay na nakatindig laban sa nag-aalab na abot tanaw. Sa itaas, puno ang langit ng umiikot na mga baga, lumulutang na parang maningning na alitap-tap sa mainit na simoy ng hangin. Ang sagradong bukal ay sumasalamin sa gintong liwanag. Ang tubig nito'y bahagyang kumikilos, tila nadarama ang bigat ng sandali. Ang pagtakas na puno ng pag-asa.
Patakbong tumatakas ang mga taga-nayon patungo sa sagradong bukal, umaasang magaganap ang isang himala. Ang ilan ay buhat ang kanilang mga anak, habang ang iba naman ay pilit na sinasagip ang kakaunting ari-arian mula sa kanilang nagliliyab na mga tahanan. Ang pagtindig ng mandirigma. Matikas na nakatayo si Dato Kapilay sa gilid ng bukal, mag-isang humaharap sa kaaway. Kumakaway ang kanyang kapa habang itinataas niya ang makinang nakampilan, handang ipagtanggol ang kanyang bayan anuman ang halaga. Ang pangingibabaw ng mga espiritu. Habang naghahanda siya sa labanan, isang makapal na ulap ng hamog ang bumangon mula sa bukal, bumalot sa kanya na parang isang mahiwagang lakas. Napatigil ang mga kaaway, kinapos ng tapang, habang unti-unting nagising ang mga espiritu. Ang paglaho ng mga kaaway. Nang humupa ang hamog, nawala ang mga kaaway, kasabay ng pagkawala ni Dato Kapilay. Tahimik na nakamasid ang mga taga-nayon, puno ng paghanga at dalamhati, habang unti-unting nilang natatanto na ang kanilang tagapagtanggol ay naglaho na. Ang nagdadalamhating nayon. Habang sumisikat ang araw, nagtipon ang mga taga-nayon sa paligid ng sagradong bukal, nagluluksa sa pagkawala ng kanilang mandirigma. Pumapatak ang kanilang mga luha sa kumikinang na tubig, habang pabulong nilang binibigkas ang kanyang pangalan. Batid na inialay niya ang sarili upang iligtas sila. Sa hangin, umalingaw-ngaw ang tinig ni Lola Magda. Muling isinasalaysay ang kabayanihan ni Dato Kapilay. Ang walang hanggang bukal. Napansin ng mga taga-nayon ang isang himala. Kumikinang ng banayad na gintong liwanag ang tubig ng bukal, isang palatandaan na nananatili ang espiritu ni Dato Kapilay dito. Ang dating sunog na lupa ay unti-unting gumagaling, at ang mga bulaklak ay namumukadkad sa gilid ng tubig. Pinupuno ang hangin ng mabangong samyo ng bagong simula. Ang pangakong alalahanin. Ang nakatatandang pinuno ng nayon, nakatayo sa harap ng bukal, ay itinaas ang kanyang mga kamay at ipinahayag na si Dato Kapilay ay hinding-hindi malilimutan. Nangako ang mga tao na poprotektahan ang sagradong tubig at ipapasa ang kanyang kwento sa mga susunod na henerasyon. Tahimik na nakikinig ang mga bata. Ang kanilang mga mata ay sumasalamin sa kumikinang na tubig. Ang pista ng tagapagtanggol. Makalipas ang maraming taon, ipinagdiriwang ng nayon ang pista ni Dato Kapilay. Makukulay na banderitas ang sumasayaw sa hangin at nagtitipon ang mga tao sa paligid ng bukal bilang masayang pagpupugay. Ang mga mananayaw, nakabihis bilang mga mandirigma, ay nagsasayaw sa liwanag ng mga sulok. Muling isinasadula ang maalamat na labanan. Napupuno ang hangin ng musika, halakhak at pasasalamat. Ang nakatagong mensahe. Isang batang naglalaro malapit sa bukal ang nakatuklas ng sinaunang ukit sa isang batong nakalubog sa tubig. Ipinapakita nito si Dato Kapilay, isang matapang at marangal na mandirigma na may bronseng balat, matatalas na mata, at mahabang itim na buhok na nakatali sa buhol ng isang mandirigma. Nakatayo sa tabi ng mga espiritu. Hawak ang espada na nakataas sa hangin. Isinalin ng nakatatandang pinuno ng nayon ang nakaukit na mensahe. Binabantayan kayo ng tagapagtanggol hanggat dumadaloy ang tubig. Ang nakatagong mensahe. Isang batang naglalaro malapit sa bukal ang nakatuklas ng sinaunang ukit sa isang batong nakalubog sa tubig. Ipinapakita nito si Dato Kapilay, isang matapang at marangal na mandirigma na may bronseng balat, matatalas na mata, at mahabang itim na buhok na nakatali sa buhol ng isang mandirigma. Nakatayo sa tabi ng mga espiritu. Hawak ang espada na nakataas sa hangin. Isinalin ng nakatatandang pinuno ng nayon ang nakaukit na mensahe. Binabantayan kayo ng tagapagtanggol hanggat dumadaloy ang tubig. Ang bulong ng hangin. Sa tahimik na mga gabi, sinasabi ng mga taga-nayon na naririnig nila ang banayad na sasayaw ng mga dahon at ang marahang agos ng bukal. Tila ibinubulong ang pangalan ni Dato Kapilay. Dala ng hangin ang kanyang ligasya, nagpapaalala sa lahat ng nakikinig sa tapang na minsang nagligtas sa kanila.